Hi guys, it's Jeff and welcome back to my YouTube channel. For this video, pupuntahan natin ang... Saan? You're right, Batanes ng Pangasinan. Pupunta tayo ngayon sa Bagbag Beach. Bagbag Beach. Iba ko sure, no? Dito yung sa Sual. Yun yung ganda. On the way. Akala ko. Yan. Pahamak na Waze. Lilito kami ni Waze. Iba yung daanan na ilagay niya na pinakita niya. Maling direksyon. Nakalayo na kami. Guys, para sa mga pupunta daanan yung way going to Alaminos on your left at not on your right. And guys, much better kung mag-Waze or Google Map kayo, i-search nyo tong air monitoring system Team Energy kasi ito yung katabi na kantong papasukan going to Bagbag Beach. Baka malito kayo, may papasukan pang ganito going to Bagbag Beach. Parang residence area na siya. Ayan, ang ganda. Dito yung ano. Akit pa tayo sa Niligaw. Early in the morning at andito kami ngayon sa Bagbag Beach dito sa Sual. So I'm with Sir Daan. Natagod daw siya kakabreak. Ahon kasi at Limwell yun. Nagutom na sila. Diba? Wow. Siyempre. Yun. So, as you can see, yan, may nabili kaming tintanin kanina sa Daan. Benta ni nanay. It's worth 30 pesos na to. Ito, ganito. Ewan ko kung maliit na to o malaki ha. Pero 30 pesos na daw to eh. Yun. Kasama, ano na? Ayun, matigas daw. may pa food review. Kaya pa bang kainin? Kagatin. Ano? Kain mo na siya bago kami bumagawa. Actually, wala pa kaming tulog. From 4 a.m. kasi kami galing sa Binalonan. Ay, ako, galing akong Alcala, 3, mga past 3 ganun. So, biyahe pa ako pa Binalonan, hindi kami nagkita-kita. Pero ito, sarap ng tulog sa biyahe. Hindi ba? Kaming dalawa, wala. Hindi kasi kung tutulugan ko to, hindi din natulog. Wala baka makatulog sa abang nag-drive. Yan, so, ito na yung view. From tayo sa parking. So, baba lang kami. See you later! So, ang aga, pero ang dami ng mga pumupunta. Yung mga riders. Kaya ba natin 15 minutes hanggang doon sa taas? Sige na, may daanan ba doon? Palabas na si Haring Araw pero natatakpan siya ng ulap kasi may bagyo. Pero ito, gumagala pa rin kami.
Ang ganda niya sa video, oh. Yung white na ano. White ba ito? Dolomite. Kalmado ng tubig. Pero sa banda dun sa dulo. Dulo ba? Sa gitna. Ay, parang may mga umaharang kasing mga bato, no? So, there are cottages dito. It's quite relaxing. Ay, ang ganda! Ang ganda! Di ba? So medyo akyatan ang gagawin natin. Kasi nga pupuntahan daw natin yung BATANES na view. So yan. Kaya pa, Sir Dan? Easy, tingnan nga natin. Ano, agal-alan. So, sabi nila 15 minutes walk daw. Mula dun sa beach mismo, papunta dun sa taas sa may bundok kung saan makikita yung tanawin. Yan, makikita natin kung ilang minutes nga ba yung gugugulin natin sa paglalakad. Ayun, sa marami ng tao. Sa aga na sa ganito kaaga, may mga tao na sa taas. Ang masarap gawin dito, camping. Tapos chill, ganun, no, bonfire. Parang last time kong ginawa ng college pa sa Burgos. Yun, sa may Deadpool banda. Yun. Ganda. Buti na lang hindi pa siya mainit, hindi pa maaraw. At hindi pa din dumarating yung bagyo. May mga bikers na nagpupunta dito, iniwan na yung mga bikes nila kasi hindi na pwedeng idaan. Kasi kawawa naman sila pagbubuhatin nila. Kasi dito na sa mga bato dadaan eh. Yan. Diba ang layo na. From there, nandito na tayo. Parang 10 minutes pa lang na nilalakad namin. Oo. Wait lang, at dahil baka madulas tayo tulad ng nangyari sa akin sa Gasing Falls. Ano. Sige. Naka 10 minutes na tayo. Try natin dito. Ano naman masasabi mo? Maganda? Medyo.
Ah, medyo lang. Medyo struggle. Pagkatapos nung isa, ito na naman. Hanggang dun. So, ito pala talagang dadaanan. Hindi yan lumot. Diba? Yan. Ah! Ang saya, parang bata. Ganda. Medyo, ewan ko kung madilim ba o sakto lang kasi medyo makulimlim eh. 8-7. Ay! Ayan na, umabot na dito. Dito tayo dadaan. It's 7:40 AM at ganito pa rin kakulimlim. O tara, let's go! Go! Dahil malayo pa, trekking pala to. Ang ganda! Ewan ko lang, ako lang ba yung nagagandahan? Oh. Buti na lang at kahit ganitong mabato, hindi siya malumot kasi pag malumot, madulas. Ang gandang tagi na dua. Ano, kaya pa? Yan. Buti na lang maaga kami. Kahit na nagkandawala-walaan, nilito kami ni Waze. Yun. Kaya may time pa para maghanap ng ibang way. Ang ganda. Natin nga masitas. Ay, pasikat na si Haring Araw. Sana magtuloy-tuloy na para mawalan ng bagyo. So medyo malayo pa. Ang ganda. Actually kahit dito ka lang, ang layo na. Kahit dito ka lang, medyo okay ka na eh. Ganda. Tingnan natin kung paano siya po. Sa may ano ka, buhangin bumagsak awag sa bato. Talunin mo hanggang sa buhangin ha. Oh. Tugo mo na sa... Oh. Ayan na! Akitin natin! So, paano kami makakakuha ng candid na picture kung gano'n, basang-basa na kami sa pawis? May picture kami? Wala na. Wala nang pagka-fresh. Nalausan, no sida, nalausan. Let's see kung kaya natin akyatin ito. Hindi namin alam kung dito sila umaakyat o dun pa sa banda dun. Pero feeling namin, ito naman yung hindi masyadong matarek. So, try namin akyatin. Baka tulid ka ha. Dito ba? Isa-isa? Ayan. Medyo pahirapan, struggle nga talaga. Mali na nga maramid dyan. Pag nakita ko nakni, alas na mata.
Sige ah! Ito na yung nakitang view. Lapit na! Tignan nyo! Ayan na yung nakikita. Oh, awis. Dito pa lang, ang ganda na. Pero mas maganda yung view pag maaraw eh. Oh, Batanes baka mo. Oh, dala nyo. Batanes ba? Nagkakamali kayo dito sa Pangasinan. Ewan ko kasi parang mas maganda yung nakikita ko kaysa sa nasa camera. Yan, may mga nagpipiknik na rin dito. Saya. Good morning po. Oh, andun pa lang sila. Actually, parang same lang din naman yung feeling sa lahat ng napupuntang trek, bundok, na nakakapagod yung pag-akyat. Pero pag nandito ka na sa taas, nakaka-relax. Diba? Ang ganda. Ayan. They're having their breakfast. Ang saya ng banding. O yan. Pagod. Ganda. Yan. May mga islands din doon. Ewan ko kung part na siya ng 100 Island.
So, baba na tayo. Saan kayo? Saan kayo bababa? May ibang daanan daw na hindi dun sa dinaanan namin kanina. So mas madali yung daanan dito. Hindi tulad nung dinaanan namin kanina dun. Yan. Ito yung dadaanan. Yan. Hindi na siya ganun katarik. Pero okay rin naman dun sa dinaanan natin kanina. Yan, kaya pala may lagusan kanina doon sa mga malalaking halaman. Dito pala yung daanan. Tapos dito yung daanan papunta doon sa kabilang pang. Dito pala yung daanan, pakyat doon. So yun, para sa mga pupunta, para di kayo mahirapan tulad nung inakyat namin kanina. Diyan pa kami dumaan, pero dito pala yung daanan, mas madali. Diyan. Kung makikita nyo to, pasok kayo doon. Doon banda. Tapos akit na doon. Alright. O, struggle ulit. Ulit yung dadaanan natin. Parang mas madali dito. May iba na naman kaming dinaanan. May mga mangroves na dito. Pero mangilan-ilan lang. Yun. Hoy, baka lumubog ka dyan ah. Doon tayo dumaan kanina, no? Ay, doon ba? Oo, doon. Kami dumaan kanina. So, ano naman masasabi mo sa Batanes ng Pangasinan? We didn't expect that. It's quite challenging because of the way we go there. Way going up. Joke lang. O, ikaw? Sobrang nakakapagod. Yun lang? Oo. Tapos nakakagutom. Hindi ka pa nag-break. Hindi pa naman kami prepared sa mga ganito pala. Akala namin simpleng akyat lang. Kasi yung nasa social media. So, anong lesson learned? Versus reality. Yung mga post nila. Hindi, ang mali lang naman namin. Pumunta kami ng may bagyo. Hindi namin alam. Hindi kami equipped when it comes to knowing how to go there. For those who are planning na magpunta dito, by the way, may parking fee pala siya. Hindi ko nakalimutan. So, eto yung rate nila for parking. Ito guys, yung rate nila for parking. Yun. So, dito maluwang pa rin naman yung parking space. At meron pa dun sa may bandang labas. May mga tindahan na rin dito. We are now going out to Alaminos, guys. Yes, merong dalawang road na pwedeng daanan, which is sa Sual at Alaminos. And itong road na to is lalabas na siya sa Alaminos City.
Sharp curve. Kaya dapat professional yung driver. Sana all professional. If you do like this video, please do like, share, and subscribe to my YouTube channel. Thank you for watching and see you on my next vlog.